نداء الإسلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإذا شئت جعلت الحزن سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay para lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Naway ang kapayapaan, pagpapala at habag ng Allah ay mapasa kanyang propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanyang pamilya, mga kasamahan at sa lahat ng mga taong tumahak sa matuwid na landas hanggang sa huling araw. Tunay na walang madaling bagay, liban lamang na ito ay papadaliin sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At tulad ng hiningi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hiling, kahit pa ang kalungkutan ay kayang padaliin ng Allah subhanahu wa ta'ala. O Allah, turuan mo kami ng kapaki-pakinabang na kaalaman at gawin mo itong para sa amin, hindi laban sa amin. Amin, Ya Allah. So mga kapatid sa pananampalataya, tayo ngayon ay nagpapatuloy ng ilan sa mga aral tungkol sa ating pananampalataya. At ang paksang ating tatalakayin ay ang tinatawag na Maratibuddin fil Islam o ang mga antas ng pananampalataya sa Islam. At ito ay napakahalaga para sa atin bilang mga Muslim. Hindi upang makita na mas mataas ang kapwa nating Muslim kaysa sa ibang kapwa Muslim, kundi upang malaman kung saang antas niya dapat ituon ang kanyang sarili at upang malaman niya kung nasaang antas na siya ng pananampalataya sa ngayon. Alhamdulillah, pinadali sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ating pananampalataya. At ito ang Islam, wala nang iba pa. Tulad ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina. Sa araw na yon, sa araw ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang khutbah sa kanyang khutbatul wada o ang pamamaalam na khutbah ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinabi ng Allah, kinumpleto niya ang inyong pananampalataya para sa inyo at kinalugdan ang Islam bilang inyong panuntunan ng buhay, bilang inyong din o inyong pananampalataya. Ibig sabihin mga kapatid, lahat ng ating mga pangangailangan ay ibinigay na sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Lahat ng bagay na dapat nating matutunan ay pinaalam na sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi na sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ang pinakauna dito ay ang kaalaman tungkol sa ating pananampalataya, ang Islam. So bago natin talakayin ang mga antas ng pananampalataya sa Islam, ano nga ba ang tinatawag na maratib? Ito ay jam'u martaba. Ibig sabihin, ito ay plural ng kalima ng katagang martaba, which means ito ay ang antas. Ang antas na ibig sabihin, ito ay tumutukoy kung mababa ba o mataas o katamtaman ang isang bagay. Dito natin matutukoy o makikita ang kahalagahan ng bagay na ito sa atin bilang mga Muslim, ang pananampalataya. So, saan nga ba o ano ang asas o ano ang asal o ano ang origin ng mga antas na ito ng pananampalataya? Okay, mga brothers, mga sister, mga kapatid sa pananampalataya, ang pinaka malaki at pinaka pundasyon ng ating lecture sa gabing ito ay ang hadith al-mashhur, hadithu Jibril al-mashhur. Siguro naman narinig na natin ito. Ito ay ang hadith na tungkol kay Jibril alayhi salam, na ito ay tinawag ng mga scholar bilang mashhur. Ibig sabihin ng mashhur ay kilalang hadith, na siguro kapag ito ay nabanggit
ay dapat alam ng bawat Muslim. Kasi nga, binansagan ito ng mga scholar bilang ang kilalang hadith na tinukoy si Jibril alayhi salam. Ito ay iniulat ni Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Sabi niya, nang siya ay kasama ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang araw, na sila ay nakapaligid na nakaupo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At pagkatapos ay mayroong lalaking dumating sa kanilang harapan, at ang lalaking ito ay halos puting-puti ang kanyang damit, itim na ang kanyang buhok, at hindi makikitaan ng anumang bakas ng paglalakbay ang kanyang itsura. So nakita nila mula sa malayo, pero walang bakas ng paglalakbay ang kanyang itsura, at itong lalaking ito ay umupo sa malapit kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at inilagay ang kanyang kamay sa kanyang mga binti o sa kanyang mga hita. At pagkatapos, ang lalaking ito ay nagtanong kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi ng lalaking ito, "O Muhammad, akhbirni anil Islam." Sabi niya, "O Muhammad, balitaan mo ako o sagutin mo ako ng bagay tungkol sa Islam." At ito ay direktahang sinagot ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang Islam, al-Islamu an tashhada an la ilaha illallah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bait in istata'ta ilayhi sabila. Kaagad-agad na sinagot ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung anong ibig sabihin ng Islam. Sabi niya, ang Islam, ito ay ang pagsaksi sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala at pagiging propeta ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pagsasagawa ng 5 beses na pagdarasal sa isang araw, ang pagbibigay ng kawang gawa o yung tinatawag na zakah, ang pagsasagawa ng fasting sa loob ng Ramadan, sa isang buwan ng Ramadan, Allahumma baligh na Ramadan, at ang pagsasagawa ng Hajj sa sino mang mayroong kakayahan na isagawa ito. So ito yung sinabi ng mga scholar na unang martaba o unang antas ng pananampalataya, ang tinatawag na Islam. O kung ito ay iuugnay sa mga tao na gumagawa nito, ay ang tinatawag na Muslim. So ano nga ba ang Islam? Ang Islam, ito ay pinaliwanag ng direktahan ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang ilan sa ating mga scholar o ulama na tinuring na panta sa ating pananampalataya ay nagbigay din ng ilang meaning ng Islam. Pero hindi natin hihigitan pa ang ibinigay na meaning ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng Islam. Pero bilang pagbanggit sa mga pagpapaliwanag at pagpapakahulugan, at nang sa gayon ay magkaroon din tayo ng aral tungkol sa kanilang pagpapakahulugan, sinabi ng ilan sa mga scholar, ang Islam, ito ay ma'khud min kalimatis salam. Ito ay kinuha mula sa katagang salam na ang ibig sabihin ay ang kapayapaan. At dito ay nagkakaroon ng harmony o sa madaling salita, ito yung nagiging dahilan para makita natin ang bawat Muslim kasama ng mga hindi Muslim. Kahit mga hindi Muslim ay payapa at nananatiling panatag sa kanilang mga sarili, kung sila ay gumagawa ng utos ng Allah subhanahu wa ta'ala at nagpapatupad ng batas ng Allah subhanahu wa ta'ala. So sinabi rin ng ilan sa mga scholar, ang ibig sabihin ng Islam, huwal istislamu billah, o ang pagpapasakop sa Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng pagsunod sa mga ipinag-uutos ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang paglayo sa mga ipinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sinabi rin ng ilan na ang Islam, ito ay ang kumpletong panuntunan ng buhay. Allahu Akbar, mga kapatid. So ang Islam ay kumpletong panuntunan ng buhay, tulad nga ng sinabi sa aya na kinumpleto ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ating pananampalataya. Wala na tayong ibang bagay na kakailanganin pa pag natutunan natin ang Islam, pag nalaman natin ang Islam. Dito, iisa-isahin natin. Ano ang inuna ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sinabi sa pagpapaliwanag niya sa kahulugan ng Islam? Ito ay ang pagkilala sa nag-iisang Panginoon.
ang pagkilala sa Allah subhanahu wa ta'ala at pagkilala kay Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So obligado sa isang Muslim na kilalanin at saksihan. So ito ang pinakaunang bagay para makilala at para masabi na ang isang tao ay nakapasok sa unang level o unang antas ng pananampalataya, ang kanyang pagsaksi. At ang pagsaksi, ito ay hindi maisa sa katuparan maliban lamang sa tatlong kondisyon. Ano yung tatlong kondisyon para maging totoo, katanggap-tanggap, at ito ay tama? Una, dapat ito ay sasabihin ng kanyang dila. An-nutqu bil lisan, wat tasdiqu bil qalb, wa amalun bil jawarih. Ang ibig sabihin nito ay ang pagsasalita o pagbanggit nito, pagsaksi ng bagay na iyong sasaksihan, sasabihin mo, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. At dapat sa isang sasaksi o maniniwala na siya ay mayroong Panginoon na ang kanyang puso ay naniniwala sa kanyang sinasabi, sa sinasabi ng kanyang dila, o sinusuportahan ng kanyang puso ang sinasabi ng kanyang dila. Sapagkat kung itong dalawang ito ay hindi naging magkatugma o magkaiba ang kanilang sinasabi, a'adanallahu wa iyyakum, ito ay isa sa mga ugali ng mga ipokrito o ng mga nagsasabi ng bagay pagkatapos iba naman ang kanilang iniisip. At yung ikatlo ay ang pagsasagawa ng bagay na kanyang sinaksihan. Kung siya ay sumasaksi sa Allah subhanahu wa ta'ala, lilinisin niya ang kanyang sarili, lilinisin niya ang kanyang puso, lilinisin niya ang kanyang dila mula sa pagtatambal, mula sa lahat ng bagay na ipinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala, at ito ang unang antas o unang baitang na matatawag natin na Islam at pagiging Muslim ng isang nilalang. Alhamdulillah mga kapatid, at pagkatapos kung makikita natin ang unang inayos para sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala bilang Muslim ay ang ating mga dila, ang ating puso, ang ating kaisipan at ang ating mga katawan. Ito ay inihanda ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng paniniwala na mayroong iisang Panginoon at dapat tayong maniwala na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay alipin at sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkatapos nating sabihin na ang asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, magiging madali na para sa atin ang lahat ng bagay na dapat nating gawin bilang mga mananampalataya. Bakit? Dahil sinabi ng ilan sa mga maalam, kapag naging matuwid ang dila, ang buong katawan at ang puso ng mananampalataya ay magiging matuwid na rin sa pamamagitan ng La ilaha illallah. So yan yung dapat nating ulit-ulitin sa ating mga sarili, paramihin natin ang pagsasabi ng La ilaha illallah. At dahil dito, magiging madali para sa atin yung ikalawang sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa bagay na bumubuo ng unang antas ng ating pananampalataya. Walang iba kundi ang Islam. Ano yung pangalawa na sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ang pangalawa na sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam para maisakatuparan natin ang Islam o para tayo ay maging lubos na Muslim ay ang pagsasagawa ng 5 beses na pagdarasal sa isang araw. Ang 5 beses na pagdarasal, okay. Ang sinabi dito ay ang pagsasagawa ng pagdarasal. Hindi tulad sa pagpapaliwanag ng ilan sa mga scholar, ang haligi ng Islam ay hindi yung salah mismo. Hindi yung salah. Bagkus ito ay yung sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iqamis salah o iqamatus salah, o yung pagtatayo ng pagdarasal para sa mga Muslim. Obligado ito 5 beses sa isang araw. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Tunay na ang pagdarasal ay obligado sa mga mananampalataya ayon sa wastong oras nito o ayon sa oras na itinalaga ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tulad ng Fajr sa madaling araw, Zuhur sa tanghalian,
Asar sa hapon, Maghrib pag lubog ng araw, at Isya bago pa matulog ang mga mananampalataya sa gabi. So ito ang 5 pagdarasal na isinasagawa ng mga mananampalataya na kaya natin sinabi kanina na ito ay halos hindi na bago, di ba? Hadithul masyhur. Itong hadith na ito ay hindi bago sa mga mananampalataya. Subalit ito ay makakapagbigay aral kahit pa ito ay paulit-ulit nating talakayin at paulit-ulit nating marinig sa mga scholar ngayon, bukas at kahit sa araw na tayo ay lumisa na dito sa ibabaw ng mundo. Ganito ang Islam, alhamdulillah. The more nating pag-aralan ang isang bagay tungkol sa ating pananampalataya, mas makikilala natin ang ating mga sarili. So, ang sala ay 5 beses sa isang araw. Ito ay nagpapasigla ng ating mga katawan at ito ay tinawag ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pahinga. Ano yung dalil natin? Sinasabi niya kay Bilal, "Ya Bilal, arihna bis salah." O Bilal, kami ay papagpahingahin mo sa pamamagitan ng adan upang itayo namin ang pagdarasal o ang sala. Ito ang palagi ang naririnig ng mga sahaba kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya naman pag dumating na ang oras ng sala, naintindihan ng mga sahaba ridwanullahi alaihim ang kahalagahan ng sala na ito ay pahinga ng kanilang katawan mula sa pang-araw-araw na kanilang pagtatrabaho, pag-iisip ng kanilang mga makakain at lahat ng bagay na may kinalaman dito sa mundong ito. So ang pagsasala, ito ay biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala at sa pamamagitan nito, mas lalakas at mas magiging kumpleto, madaragdagan ang pagiging Muslim ng isang taong nagsasabi na siya ay pasok sa martabatul Islam o yung antas ng Islam. At yung ikatlo na kinakailangan upang makuha natin, upang tayo ay tawaging Muslim na pasok sa unang antas ng pananampalataya ay ang pagbibigay ng zakah o sadaqah. Ito ay ayon sa mga scholar, ang zakah, ano nga ba ang zakah? Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa aqimus salata wa atuz zakah." So ito yung mga aya na halos kung titingnan natin sa Quran, ay madalas binabanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala ang zakah kasama ng salah o ng pagdarasal. At ito ay subhanallah, kung minsan ay hindi binibigyang diin o binibigyang pansin ng mga obligadong magsagawa nito. Nabanggit ni Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, sino man ang paghiwalayin niya ang sala at ang zakah, tunay na lalabanan ko sila hanggang sa ng kamatayan. Allahu Akbar. Gigirahin ko sila. Itong sinabi ni Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu nung siya ay nabubuhay pa. Ito ang dalil o ito ang ebidensya sa kahalagahan ng zakah. Na ang zakah, ano ito? Obligadong yaman na kukuhanin mula sa mga specific na tao at ibibigay sa mga karapat-dapat na nangangailangan nito. Ito ay kukuhanin sa mga mayayaman sa halagang specific at sa mga ibibigay sa mga karapat-dapat pagbigyan na nabanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratut Taubah o yung 8 klase ng mga tao na dapat pagbigyan ng zakah. So kung titingnan natin mula sa pag-aayos ng ating mga dila, ng mga puso, isipan, ginawang madali ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ating pang-araw-araw na pamumuhay na halos hindi na natin iisipin pa kung ano ang ating schedule o kung ano ang pinakamagandang oras para magising ang katawang ito o kung kailan ang pinakamagandang oras kung kailan magpahinga ang katawang ito o kung kailan hindi pwedeng sumama ang ilan o hindi pwedeng pumasok ang iba sa ating tahanan. Ito ay sa pamamagitan ng 5 beses na pagdarasal sa isang araw at ng mga oras nito. Allahu Akbar.
So pinadali sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga oras na ito, at alhamdulillah, itong mga bagay na ito ang dapat natin itong maramdaman bilang mga Muslim. Alhamdulillah. Yung oras ay halos hindi na natin kailangan pang ibigay. Bakit? Dahil ito ay tinukoy ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At hanggang sa araw ng paghukom, wala ni isa man sa mga tao ang pwedeng bumago ng oras na ito na itinalaga ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi ito mababago sapagkat pinuprotektahan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ating pananampalataya. At dahil dito, ang mga mananampalatayang Muslim ay magiging malakas kasama ng jamaah, kasama ng grupo ng kanilang mga Muslim sa kanilang mga masjid. So alhamdulillah, pinadali sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang Islam, at pagkatapos nung pinadali sa atin ang ating mga gawain bilang mga Muslim, nagkaroon tayo ng pahinga at itinuro sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang paraan ng pagsasala, tulad ng sinabi niya, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ay dumating naman dito yung pag-oobligado ng zakah, na ito ay makakatulong sa mga mananampalataya sa pagpapatuloy at pagtataguyod ng kanilang madaling paraan ng pagdarasal. Bakit? Dahil sa pamamagitan ng zakah, nagkakaroon ng pantay-pantay na kalagayan o sitwasyon ang mga mananampalataya. Ang mga mayayaman ay nakakaramdam ng paghihirap ng mga mahihirap ng mga nangangailangan, at mas kumbaga sa pagkakataon na sila ay magbibigay ng zakah, mas nararamdaman nila ang biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanila, at mas nakikita nila ang pabor na ibinigay sa kanila ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At dahil sa zakah ay nagkakaroon ng sad o nagkakaroon ng harang sa tinatawag nating pagkakainggitan o ang pagmamaliit ng bawat isa sa kanyang kapwa. Ang mga mahihirap ay nagkakaroon ng paggalang sa mga mayaman at pagmamahal sa mga mayaman. Dahil dito ay puprotektahan ng mahihirap ang mga mayayaman, at ang mga mayayaman ay maiintindihan sila dahil sila ay nagmamahalan sa pamamagitan ng zakah. At yung ikaapat na haligi o ikaapat na bagay na bumubuo sa Islam ay ang tinatawag na saum o yung pagpa-fasting sa araw ng Ramadan. Ito ay aral o ito ay bagay na kumbaga kung makikita natin ay pinalakas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ating puso, ang ating dila, ang ating isipan, at sinanay tayo, tinarbiya tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pamamagitan ng sala. At ang ating mga kayamanan ay halos inilagay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pinakamainam na bagay na dapat nitong paglagyan, at ito ang zakah. Pero alam ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na ang tao ay marupok. Sabi nga niya, wa khuliqal insanu da'ifa. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunay na ang tao ay nilikha niya. Walang ibang lumikha sa atin kundi ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. At alam niya na ang taong ito ay mahina. Dahil sa kahinaang ito ng tao, ay inobligado ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, inobliga ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang bagay na makakatulong para sa kanila na mawala o masolusyonan ang kahinaang ito. Ano ito? Yung sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun." Sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, o kayong mga mananampalataya, inobliga sa inyo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang pag-aayuno tulad ng pag-aayuno na inobliga sa mga nauna sa inyo, nang sa gayon kayo ay maging matatakutin. Ibig sabihin, yung takot na ating na sinasabi dito, ito ay dala ng lakas at pagiging matibay ng isang mananampalataya sa pamamagitan ng pagtatapos o pagtatagumpay sa pag-aayuno na inobliga sa kanya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bakit? Dahil kapag siya ay nag-ayuno, nakakaramdam siya ng hirap, pagod, puyat, nakakaramdam din siya ng gutom, nakakaramdam siya ng uhaw. Pero
dahil sa kanyang pagmamahal sa Allah subhanahu wa ta'ala, dahil sa kanyang pagsunod sa Allah subhanahu wa ta'ala, at dahil sa gusto niyang maging Muslim, at alam niya na ang pag-aayuno ay isa sa mga haligi ng pananampalatayang Islam, isasagawa niya ito, at pag ito ay kanyang naisagawa, alhamdulillah, halos kumpleto na ang kanyang pananampalataya at pasok na siya doon sa unang antas ng pananampalataya sa ating relihiyon o sa ating din. Ito ang tinatawag na al-Islam o ang Islam. At yung ikalima, ito ay magagawa sa pamamagitan ng yaman at sa pamamagitan ng ating mga lakas. Yung tinatawag na Hajjul Bait o yung pagbisita sa bahay dalanginan na itinayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Makkah, at ito ay pinagpatuloy na iniangat ni Ibrahim alayhi salam. Okay? So ito ay mga haligi ng pananampalatayang Islam na mayroon tayong dalil na tinitingnan. Ano yung dalil? Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Buniyal Islamu ala khams, syahadati an la ilaha illallah, wa iqamis salah, wa ita'iz zakah, wa sawmi ramadan, wa hajjil bait, in istata'ta ilayhi sabila." Itong mga bagay na ito ang unang bagay na dapat nating malaman upang tayo ay makapasok sa pinakamababang antas ng ating pananampalataya, which is ang Islam. So dahil dito sinabi ng mga ulama, sinabi ng scholar sa ating pananampalataya, ang unang bahagdan, ang unang pananampalataya, ang unang antas o ang unang klase ng pananampalataya na makikita natin sa mga kamusliman ay ang Islam. Na hindi ito maaaring maging dahilan para tayo ay magmalaki. Sapagkat ang pagiging Muslim, kung titingnan natin sa hadith, kung titingnan natin sa sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito ay napakadali. Bakit? Tinukoy sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahil dito, tingnan natin kung ano yung sumunod na antas ng pananampalataya. Ang sumunod na antas, ito yung sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa sa'il o sa nagtatanong na si Jibril. Sinabi ni Jibril, "Akhbirni anil iman." Ano naman ang iman na tinatawag? Yung iman, ito yung ikalawang antas ng pananampalataya na sinagot din ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi." So sa unang antas ng ating pananampalataya o ng pananampalataya sa ating relihiyon ay tinukoy ng Allah ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga gawain. So dahil dito, sabi ng mga ulama, inshallah makuha natin pamaya, ang tatlong o antas na ito ng pananampalataya ay mayroong tatlong usul. Ano yung usul nito o origin? Al-i'tikad, al-i'tikad o ang paniniwala, al-amal, wat-tark o yung paniniwala, ang paggawa at ang pag-iwan. So yan yung kinakailangan nating i-relate dito sa tatlong ito. At ang kaibahan ng iman sa Islam, bakit naging mas mataas ang iman kaysa sa Islam? Dahil ang iman, ang mga bagay na binanggit dito ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay mga bagay na halos hindi natin nakikita. At 'di ba, minsan o madalas mahirap paniwalaan ang mga bagay na hindi nakikita. Bakit? Dahil mismo maging si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanilang kapanahunan nung Laylatul Isra wal Mi'raj, 'di ba? O nung gabi ng paglalakbay ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula Makkah tungong Baitul Maqdis, at mula Baitul Maqdis siya ay umakyat si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanggang sa ikapitong palapag ng kalangitan. At nung siya ay bumalik at sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang balitang ito na kanyang nagawa na biyaya sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala bilang
pagpapakilala sa kakayahan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, anong nangyari? Pinasinungalingan siya ng karamihan na nakakarinig sa kanya, di ba? Maliban lamang sa kay Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu. So, sa panahon niya na sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Ang pinakamainam na henerasyon ay ang henerasyon ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at pagkatapos ay ang mga tao o henerasyon na sumunod sa kanya, at pagkatapos ay ang mga henerasyon. Habang tumatagal, lumalayo ang henerasyon sa henerasyon ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, paano ang magiging antas ng ating iman o ng ating paniniwala sa mga ibinalita ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi natin nakita? Gayong sa panahon niya mismo, mayroong mga tao na naniwala sa kanya, mayroong mga tao na kilala si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pero kahit sa ibang balita ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay hindi pinaniwalaan kaagad-agad. Subhanallah. Kaya ganito naging mas higit ang iman o yung ikalawang antas ng pananampalataya sa ating relihiyon. Dahil sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang iman ang maniwala ka na mayroong Allah. Alam natin na wala ni isa man sa mga nilang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang nakakita sa kanya. Wala ni isa man sa mga nilalang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang makapagsasabi sa kanyang anyo. Sapagkat ito ay shirk o pagtatambal o paglapastangan o paglabas sa pananampalataya kung gagawin ng isang Muslim. At hindi rin natin nakikita ang mga anghel ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, di ba? Pero dahil sa ating pananampalataya o dahil sa ating pagkilala sa mga ito, nagiging madali sa atin ang ating pananampalataya, ang ating relihiyon. Ano yung meron doon sa iman? Al-iman. O yung sa mga bagay na pinaniniwalaan natin kahit hindi natin ito nakikita. Ito ang nagpapalakas sa atin para maisagawa natin yung mga inubligang gawain. Tulad ng sala, tulad ng saum, tulad ng zakah, tulad ng hajj. Bakit tayo nagsasala kahit hindi tayo nakikita ng mga tao sa ating mga bahay? Bakit tayo nagsasadaka kahit hindi tayo nakikita ng mga tao? Bakit tayo nagsasagawa ng hajj kahit wala naman tayong pinapakitaan ng mga tao? Bakit? Dahil alam natin na mayroong Allah. Dahil tayo ay naniniwala na ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nakatingin sa atin, nakikita tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At bukod pa doon, mayroong mga anghel ang Allah Subhanahu wa Ta'ala na itinalaga. Di ba? Sino yung mga anghel na tinalaga ng Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ito yung mga anghel na sinabi ng Allah, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sila ay hindi sumusuway sa Allah Subhanahu wa Ta'ala at ginagawa ng mga anghel na ito ang mga iniutos lamang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At mula sa mga anghel na ito ay alam natin na mayroong dalawang anghel na nagbabantay sa atin. Ang tawag sa kanila ay kiraman katibin, yung mga anghel na nagsusulat ng ating mga gawain dito sa ibabaw ng mundo, na nagpapatibay sa ating mga gawain at nagiging dahilan upang maging ikhlas o upang maging dalisay ang ating mga gawain bilang mga Muslim. So, yun yung ikinaangat ng tinatawag na mu'min o iman sa Islam. Bakit? Dahil ang Islam ay mujarrad. Ibig sabihin, ito ay simpleng pagsasagawa lamang ng mga inobliga ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa kabila noon, yung iman, ito ay mayroong karagdagan ng pag-asa at mayroong karagdagang kaalaman na mayroong gantimpala kang makakamtan mula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, at mayroong mga bagay na kaakibat ang iyong ginagawa at ang iyong mga bagay na iniiwan para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ikatlo, sa pinaniniwalaan sa ating pananampalataya na pasok sa iman, at pangatlo,
sa pinaniniwalaan ng mga mananampalataya na ito ay pasok sa ikalawang martaba o ikalawang antas ng pananampalataya ay ang paniniwala sa mga kutub. Ang paniniwala sa mga kutub o sa mga aklat, kasulatan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So hindi na natin binanggit ang pangalan ng mga anghel ng Allah subhanahu wa ta'ala kani-kanina, pero bibigkasin natin o babanggitin natin ang ilan sa kanila tulad ni Angel Jibril alayhi salam, ni Israfil, si Mikail at si Malakal Maut, na ang mga ito ay nagpapaalala, hindi sa kumbaga hindi katulad ng mga nakikita natin sa TV na mga itsura ng mga anghel. Hindi ito yung itsura ng mga anghel ng Allah subhanahu wa ta'ala. Binanggit natin ang mga pangalan nila at ang kanilang mga kakayahan ng ilan sa kanila, nang sa gayon malaman natin na sila ay isa rin sa mga nilalang ng Allah subhanahu wa ta'ala na nagpapakilala at nagpapatunay sa kadakilaan ng Allah subhanahu wa ta'ala, na ito ay related kung bakit tayo nilikha ng Allah, na hindi natin nakikita ang mga anghel. At ikatlo, ang mga kasulatan ng Allah subhanahu wa ta'ala na obligado nating paniwalaan. Ito ay mula sa Zabur ni Dawud, Suhuf ni Ibrahim, ang Torah ni Musa, Injil ni Isa alayhi salam at ang Quran. Okay, ang lahat ng ito ay mga kapahayagan na nanggaling mismo sa Allah subhanahu wa ta'ala, salita ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang apat dito ay nabago at iisa lamang ang naging stable at naging matibay hanggang sa araw ng paghuhukom. Ito ang Quran ng Allah subhanahu wa ta'ala, na sinabi ng Allah, la ya'tihil batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Hindi manggagaling mula sa Quran ang kahit ano pamang kasinungalingan o kamalian. Ito ay kapahayagan mula sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang dapat luwalhatiin at ang pinakadakila sa lahat. So ang Quran ay nag-uutos sa atin na tayo ay sumunod sa Allah subhanahu wa ta'ala, at dito natin makikita kung ano talaga ang kainaman ng iman kaysa sa Islam, o ng mu'min kaysa sa Muslim. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga Arab o sa mga Bedouin na pumasok sa pananampalatayang Islam pagkatapos nilang marinig ang da'wah o pagpapaliwanag ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi nila, kami ay mu'mina, o kami ay nasa amin na yung paniniwala o yung ikalawang antas. Pero anong sagot sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala? Hindi. Bagkus kayo ay sumuko pa lamang. Sinuko ninyo ang inyong mga sarili sa kagustuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala, pero hindi pa kayo naniniwala ng lubos. Hindi pa kayo pumupunta doon sa ikalawang antas ng paniniwala. Wala pa sa inyo ang pagkilala ng lubos sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang pagkakaalam sa mga kakayahan ng mga anghel, ang pagkilala sa mga libro o aklat ng Allah subhanahu wa ta'ala o kasulatan ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang tunay na pagsunod sa mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala, at ang takot sa araw ng paghuhukom. So yan ang katotohanan. Ito ang mayroon sa iman na wala sa Islam. At yung panghuli na arkan o haligi ng iman ay ang tinatawag na al-imanu bil qadari khairihi wa syarrihi. Ang pananiwala sa tadhana, maging ito man ay mabuti o masama sa ating paningin, pero sa totoo, ito ay mabuti dahil ito ay mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. At ito ang kinamanghaan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga mu'min. Okay? Ano yung, bakit natin sinabing mu'min? Sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amril mu'min. Di ba? Hindi sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ajaban li amril muslim. Di ba? So dito natin makikita ang kainaman ng mu'min kaysa sa Muslim. Dahil dakik
o dahil kumbaga makikita natin na talagang specific ang pagkakabigkas ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakakamangha ang kalagayan at sitwasyon ng isang mu'min mananampalataya kapag siya ay tinamaan ng pagsubok, siya ay nagtitiis at ito ay mainam para sa kanya. At kapag siya ay binigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng biyaya, siya ay nagpapasalamat at ito ay mainam para sa kanya. Walaysa dhalika illa lil mu'min. At ito ay hindi makikita sa isang normal na nilalang. Hindi ito makikita kahit kanino man maliban lamang sa isang mu'min o yung naniniwala sa anim na pinaniniwalaan sa Islam. At yung ikatlong antas ng pananampalataya, ito ang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pagsagot kay Jibril alaihi salam, "Fa akhbirni 'anil ihsan." O Muhammad, ano naman ang tinatawag na ihsan? Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarah wa in lam takun tarahu fa innahu yarak. So kung ang Islam ay mayroong 5 haligi, ang iman ay mayroong 6 na haligi, ang ihsan na pinakamataas na antas ng pananampalataya, mayroon itong 2 haligi. Una, sambahin mo ang Allah subhanahu wa ta'ala na parang nakikita mo siya. Alam natin na hindi natin makikita ang Allah subhanahu wa ta'ala sa ating mga mata. Pero sa pamamagitan ng ating mga puso na nakakaramdam sa ating iman, ay maaari nating makamtan ang pagiging muhsin. At kung hindi mo nakikita ang Allah subhanahu wa ta'ala, ibig sabihin hindi mo nararamdaman ang iyong ibada o ang pagsamba mo sa Allah subhanahu wa ta'ala, alam mo sa iyong sarili ng Allah subhanahu wa ta'ala ay nakatingin sa iyo, ay nakikita ka. Allahu Akbar. Kaya ito yung pinakamataas na antas ng pananampalataya. Gagawa ka ng mga ibada, magsasala ka, magsasadaka ka, magpapasing ka, hindi dahil sa alam mo na mayroong mga malaika. Hindi dahil sa alam mo na ito ay sinabi sa Quran, hindi dahil sa alam mo na ito ay lilitisin sa araw ng paghukom. Hindi. Bagkus, ito ay gagawin mo dahil alam mo na kinakailangan mong gawin upang makita mo ang kadakilaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. At kung hindi mo makita sa iyong sarili, ay alam mo na tatanggapin ito ng Allah subhanahu wa ta'ala sa iyo kung ikaw ay dalisay sa iyong pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. So hanggang dito na lamang, ito ang 3 antas ng pananampalataya sa Islam, iman at saka yung tinatawag na ihsan. Naway igawad sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang pinakamainam, pinakamataas na antas, at ito ang pagiging muhsin, at ilayo tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga radhila o sa mga kapabayaan at mga bagay na kinamumuhian ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kung ano man ang natutunan natin sa gabing ito ay ating isabuhay at ito ay pamahagi sa ating mga kapwa Muslim at maging sa mga hindi Muslim upang maintindihan nila ang kainaman ng Islam. At kung mayroon man tayong nasabi na ito ay hindi alinsunod sa ating pananampalataya o kamalian, naway patawarin tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala at tayo ay gawaran ng kanyang awa. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.